guys, good day po sa inyong lahat. Welcome to my channel. Ako nga po pala si Kuya Henry GDVlog. Nandito po ako ngayon sa Isabelitas Kitchen. Ang project po natin ngayon ay magkakabit po tayo ng lavatory. Mag-install po tayo ng lavatory, tapos i-install po natin yung tubig ng bowl po natin o inidoro. Kaya umpisahan na po natin.